para may pagpipilian yung taong bayan. Now na wala sa oposisyon na nakapasok, unfortunately, yung independence ng Senado humina, no? Ang balak sana namin, mas patatagin yung independence ng Senado. Ngayon na humina siya, kailangan maging mas mapagmasid yung taong bayan pagdating sa mga pangyayari dito. Siguraduhin natin na lahat ng lalabas na legislatura sa Senado talagang pabor sa taong bayan. At pwedeng mangyari yan kung yung taong bayan rin engaged dito sa mga nangyayari dito. Mahalaga na yung ating mga kababayan talagang nakabantay, nag-engage sa usapin, nag-attend ng mga hearing o pinapanood nila yung hearing sa media. Hindi lang yung magkakagulatan kapag tapos na yung botohan. So I hope that ngayon na mas kukonte yung minority, sana yung pupuno ng role na iyon na talagang magbabantay dito, yung taong bayan.